Good morning, guys. Nak, tara na, dali. Birthday ni Jermaine today. Naman na bunsay. Pagigising lang. Masyado ng umagat lang kasi. Happy birthday! Bebe ko na yan. Birthday niya. Masama, may pasok ako. Kasi yung isang kasamahan ko, nag-file na siya ng leave since 6 months ago. So, gusto ko mag-leave for today para makapag-celebrate kami. Hindi po pwede. Pero tonight, after ng work ko, lalabas kami. Pero supposed to be, ngayong umaga, dapat may may lakad si Jeremy kasama yung mga kaibigan niya. Diba, nak? Eh, kaso, ang plano sana nila is manood sila ng sine, then kakain sila after. Kasi may malapit na sinhan dito, so pwede silang mag-bus. Eh, hindi niya malaman ngayon kung paano. Kasi, may pasok ako, tapos yung mga kasamahan yung mga kaibigan niya, hindi naman pinayagan. So, may ilang pinayagan, pero sila, so nag-iisip pa siya ako, tutuloy niya ngayon na panood ng sine nila or tomorrow na lang. Kasi natay pa rin yung reply ng iba. So, I don't know paano mangyayari. Ano na? Bukas na, papayagan ba siya kung bukas? Ayan, so undecided siya kung tutuloy siya ngayon or bukas. So, tingnan namin. Basta may sure yun, may lakad kami. Lalabas kami, kain kami sa labas. Birthday niya. Pero for now, gagawa ako ng refrigerator cake para sa potluck nila Jonas. So, kailangan natin ng graham, peach slices, condensed milk, tsaka thick cream or yung parang Nestle cream sa atin. So, yan. Ewan ko, Thailand ng product na to eh. Hindi ko alam kung ano. Pero masarap din siya. Smooth yung pagka-cream niya, kaya yan ang lagi kong ginagamit. So, ito na guys. Inopen ko na lahat ng packages ng graham. Para mas madali na pag nagle-layer. So, mix nyo lang sa isang container yung condense. Then, yung cream. Baka gumawa rin ako sa New Year. Supposed to be dapat, gagawa na ako ng dalawang batch for today. Kaso, kulang yung graham. So, enough lang to para sa potluck ni Jonas. Then, mamayang gabi naman, gagawin ko naman yung after namin lumabas galing sa birthday ni Jermaine, magagawa ako ng buhok pandan. So, yun ang malamang damihan ko kasi 29 na potluck eh. Ito sa 31 na medianoche, hindi na magiging handa namin. So, yun lang. 2 condensed, 3 cream. Pero kung sa tingin nyo medyo matamis pa ito, dagdagan nyo na lang ng isa pang cream. Mas masarap tong refrigerator cake kapag nasa fridge ng overnight before kainin. Eh, sila Jonas bukas pa naman ng potluck, so sakto-sakto to. Kumbaga na-absorb na nung graham yung cream at saka yung condense. Ito na guys, pakita ko sa inyo yung pag-layer ng graham.
So, yung bottom ng pan, lagay nyo muna ng mixture na cream at saka condense. Ito yung mga easy na dessert kapag nagmamadali kayo, lalo pag may mga potluck kayong pupuntahan. Kasi mix-mix lang tapos assemble. Yan. Then layer nyo na yung graham. Alanganin. Pagka ganyan, minsan pinuputol ko yung ibang side para magkasya. Ayun, isang side naman. Pagka ganyan, alanganin. Kasi may, yung kanto niya hindi siya square. So, medyo round. So, kailangang putulan. Ganyan na ginagawa ko lang. Putol-putol ko yung graham. Then, layer ulit ng cream. So, ganun lang guys. Parang sunod-sunod lang siya. Cream, tapos yung graham, tapos cream hanggang sa mapuno nyo tong layer. Kaya kung gusto nyo na hindi sobrang tamis, bawasan nyo yung condense. Dagdagan nyo yung cream. Kasi kailangan marami to para maano siya, para lumambot yung graham. Paborito to nila Victor, lalong-lalo si Habi. Hindi na para si Habi. Si Jonas. May hilig dyan. Si Kuya Jonas. Eh, mamaya may lakad sila Jonas tsaka si Jermaine. Punta sila sa rec room. Naglalaro sila. So, kaya kahit di ba natuloy yung lakad ni Jermaine, baka bukas na lang daw. Binanghirap kasi yung birthday ni Bunso, in between ng Christmas at saka New Year. So, usually, yung mga kaibigan niya, syempre, di ba, kumbaga, holiday, spend time para sa family. So, minsan di sila pinapayagan. Kaya minsan hindi talaga natutuloy. One time natuloy yung nasa Worsley kami. Kasi mga naman doon, mga parent naman doon, okay lang sa kanila kahit iwan na yung bata sa amin. Dito ka syempre, di ba, city. Siguro nag-award din na payagan sila na manood ng sine. Which is okay lang naman. Naintindihan naman ni Jermaine. Kumbaga, expected niya na possible na hindi matuloy. So, i-message pa niya yung iba niyang kaibigan kung uubra ng Saturday. So, malalaman namin mamaya. Kasi kami guys, hindi naman kami nag-ano pag may birthday yung garbong handaan. Usually, kain lang kami sa labas. Tapos yung gift lang namin sa kanila, ayun lang, ganun lang, kahit naman kami mag-asawa. Keep it simple. Basta happy kami magkakasama. Solve na kami doon. So yan guys, antayin na natin hanggang mabot sa ibabaw. Balikan ko kayo, pakita ko pagka after na. So ganun lang, layer lang ang gagawin nyo. So ito na yung last layer. Nailagay ko na yung cream sa ibabaw. Lalagay na natin yung peaches. Dikit lang. Last year may potluck din sila. Dinala naman niya is yung maha.
Naka-blanca. Yung gusto ng mga kasama niya sa work. Kaso guys, hindi ko na magawa yung talagang gusto kong lasa ng maha. Kasi nga yung keso na Eden, wala na akong mahanap talaga. Nag-stop na talaga sila ng pagkuha ng Eden cheese dito. Baka by summer magbakasyon yung girlfriend ni Jonah sa Pinas. So nagbilin ako, sabi ko kahit tatlong piraso lang ng Eden cheese. Kahit sa buko pandan guys, naglalagay ako ng pag-gumagawa ko. Hinihiwa ko siya ng maliliit na cube. Lalo pag overnight na yung buko pandan, na sip-sip na ng Eden cheese yung tamis nung condense at saka ng cream. Eh dapat supposed to be ngayon maha uli kasi nga gusto nila. Sabi ko nakuwag na kasi kako. Last year kako may cheese yung ano. So ayan lang guys, sunod-sunod lang yan hanggang sa mapuno siya. So yan na guys. So to finish, drizzle lang din natin ng mixture ng cream at condense yung ibabaw. Gusto nyo, pwede pa itong budburan ng durog na graham sa ibabaw, pero ako I prefer this. Yan ang ating refrigerator cake. Easy lang, di ba? So, ito, pwede nyo gamitin menu para sa New Year. So, mamayang gabi, if I have time, mag-film din ako nung sa buko pandan, which is alam ko naman na halos lahat naman nata ng Pinoy alam gawin yung buko pandan. So, we'll see. Tsaka may lakad din kasi kami. Pero ito, easy kaya pwede nyo nang gawin. Alam ko kailan bang medyo notice sa atin. Kasi advance dyan ng almost 1 day. 14 hours. Oh no, 15 hours. So, paano guys? See you. Balitaan ko na lang kayo kung ano nangyari sa lakad ni Jeremy, kung natuloy or hindi. And then, ano pa ba? Yun lang naman. So, paano guys? See you. Magluto rin muna ako ng pang-lunch nila later. Bye!